I guess I didn't try hard enough, but we can work this like a 9 to 5. Bakit din nga? Sa mahinay na? Ay, kaya ka buka. Wala ba? Wala. Hindi ko hindi ko rin mabatian. Ako lang. Ano ba? Hello? Harap doon. Ara din. Harap doon. Ay, lang. Sige. People. Yeah. Pag sa Nani 88 ka? ka na. Meron ka ng webcam paggabi, no? Oo, of course. Baka depende man na sa nawong. Yan ang luto, ya. Ngayon, ina, sa mga kaalaga natin, sa mga langga natin, nga nakatuto. Live streaming. Subong. Gwapa ako, kagwapo ikaw subong sa Batian ko naman yung matingog. oo. Batian naman dula lang sa gano'n. live guru, medyo grabe. Pasensya sa mga kaalagad natin, no? Kung medyo, nagasabog-sabog. Importante makapangalaga.
sa ating nga Managing and Social Action Director, Reverend Father Mark Renflor, ating Program Manager, Father Francisco Casaldo Jr. Sa pangalan sa ating Station Manager, Reverend Father John Dave Abalias, at ang Technical Directors, Engineer R.J. Borja, alagad ni Nuego Fagat, partner technical na stress, No. alagad Maria Jean Lorin Balgon. Mga kaupod nyo naman sa Bulgari. DJ, nga mainit pa sa tinapay kag kape, DJ Yame. Nagsang inyong mga gabi, this is DJ Pretty. Para sa programa, hindi yun para sa tanan. Bata ka man o konti gula. Kasi ning mainit na. Oy! Gabi, Diyos ko naman. Ay! Dito. May problema. Din man siguro sa courts Sa na. courts. Okay man siya sa radyo, di ba la, listeners? Hello. Di ba la? Anak talk lang ni Balang, sige lang bulahaw. Anyway, Wala, nadula. Yun. Wala, ayan na. Yun na, Sabi ko, okay. ay gawin ko. Ayaw mo na wasak mo naman. Wala, sa bulsa ko. Grabe ako. Anyway, para sa aton nga spin the wheel raffle One to 20 lang ini mga langgan. Gamay lang ini nga mga numbers pero dagko nga mga papremyo. Oras sa tag meetings sa mga kasama sa ilang birthday. Happy birthday! Happy anniversary. Sa ulog silang mansari, happy mansari. Sa mga sa ulog ni sang ilang sari-sari. Happy sari-sari. Salamat gid no sa padayon man nga suporta diri sa amon sa 88.1 Kadar FM. Tag subong man diri sa Kasang sa mga nagahatag sang ilang nga mga or nagapaambit sang ilang nga mga sa ila kaalawan din sa aton sa madamo gid nga salamat. Thank you very much. Kagay na may nag-aabot na din nga empanada. Thank you so much gid. Okay don. Okay na na. Anyway, Kumakot of the night, kung may kanta ka man nga himuon para sa iya, ano ang mangin titulo kag nga man? sa dibata, kung may kanta, ikaw nga himuon para sa iya, ano to namin nga sa iya, it's either kung sino man nga tao ang gusto mo hatagan o na tagsalakan, sila mo nga ambahanon, pwede gid ninyo, no, ma-comment dali sa comment section. Ano ang title? Kag ngaman. Kaya ang question ng sa Miss Universe, Ay, no? Kay Catriona Gray. Oh, raise your flag. Raise your flag. Because it's You know what, Steve? You know what, Steve? Tumusta na ito sa una. I stand here not just as one, but as 104 million Filipinos. So, I would, raise your flag. Wow.
Bongga. Atong kanta ni Kat, ni Catriona, ni Miss Universe 2018. 2018, oo. Catriona. Kurintig girl. Wala. Hello? Wala pa guro na saksak, wala pa na baylo. Ano lang? Para na. Hello? Okay. Hello? Oh. Nadula na naman kita. Okay na kita nga magbaton sa inyong mga sabat sa istorya. Oy, ano to? Ito na, nagwa na siya. Sa istorya pa mga Quote of the Night. Batian pa ko, bisa naghambal ko din nga wala audio. Ayun. Ay, nga, yeah. Diba? Okay na, nga rin yung okay. Ano, okay naman? Diba na, hiwan sa ulo? Sige po, eh. Walang gito lang. Oh, pasensya, gid. Oh. Let's just try some loving, babe. Cause shawty, I know money can't buy your love. I guess I didn't try hard enough. Cause we come together like a 9 to 5, whoa. Alright, sige lang. Guto-guto. Yeah. Nakalaw to. Hatagan sina ano ang titulo kag ngaman. I-comment na sa atong comment section sa Facebook Live or Six, 5, 6. Balay na ito. Puno na ito ng 20 slots para the merrier, the more the merrier. the more the more.
Ilan mo naman siguro. Ilan mo naman sa ano. Pero participation na yun. Supporting guys. Pag may... Guys, Madam mo? shout out. Pero honestly mga lang, isang couple. Magpasadya sa inyo. Want to miss any episode? Hanta. Sana kasadyahan ang inyong mga walino nga kagabi. Yun na ako, medyo lag ah. Huwag na lang mag-adjust. Maganda yan, no? Maganda yung kapuhi yan. Ay, oh. Anyway, Guwapa ma. Keep safe. All from Sir Jill said Barcelona. dahil lang yun. Sa mga malinong at kagagihon, sa mga manlalamig nga relasyon, at sa mga lulang nga maghihong sampang nagapon-yapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa na maghahatay sa imo sa imo kagabi. Apang tulipay sa imo kagabi-pusoon. Langga ang magluha sa patawa kag kasadya sa kada tutuko, dalaguan pa ng mga papremyo ang nagaulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manahog pa sa tinapay kag kape. DJ nga maanyag kasubong sa inyo nga mga DJ kada Martes kagawa na
sa aking mata. Paano nga ba, paano nga ba, paano nga bang limutin ka kung sa puso ko ka'y nag-iisa? Ngayon ba na ako'y umaasa? Tama bang nadarama para sa'yo, sinta? Bakit nga ba, bakit nga ba, bakit nga ba mahal kita kung sa puso mo ay mayroon ang iba? Unti-unti lang aking nagdadala, buhos ng ulan hanggang tumilang pa. Paano nga ba makabawi? Labis na pagdurusa, kung lamang mag-asa, turuan mo naman akong limutin ka. Kahit na ulay tumilala, luha sa aking mata, patuloy pa. Ano nga ba, ano nga ba, ano nga ba ang magagawa kung hanggang ngayon'y mahal pa rin kita? Unti-unting natuloy ng aking nadarama, buhos ng ulan hanggang tumila pa. Paano nga ba makabawi? Labis na pagdurusa, kung lamang pag-asa, turuan mo naman akong limutin ka. Lahat din ay mawawala, kasabay ng pagtira ng darama. Unti-unti rin ang aking nadarama. Labis na pagdurusa, kung wala ang pag-asa, turuan mo naman ako limutin ka. You are listening to 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 Kader FM. Ang ikli ng panahon na binigay sa amin, pag-ibig na parang isang halik sa hangin.
Gusto kong humalik sa labi at mga pisngi niya. Pwede bang ibalik ba pag-ibig naming dalawa? O wala na talaga, dahil nga ngayon wala na ako doon sa piling niya. May loong pag-asa pa ba? Sana lang may magkaroon isa pang pagkakataon. Ibalik pa ang kahapon, kasama ko siya nung ako ay masaya. Nung ako ay masaya. Nung ako ay masaya. Nung ako ay masaya. Napakasakit ng dinaranas ko ngayon. Para bang ako'y sinaksak at sa puso ko'y binaon ng pinakamahaba at makalawang na balisong. Para ding wala ng buhay ang katawan kong bulong ng bulong. Ang bulong ng hangin, tapusin ko na itong paghihirap kung mahirap harapin ng panahon. Kung wala na talaga sa akin, hindi ko na kaya yun. Kailangan ko yung pag-ibig na ibigay noon. Yung mga araw na may araw pa ako nakikita, bago na wala ang liwanag sa aking kapaligiran. Bago pa nangyari na bumagsak ang aking mundo, bago nawasak ang lahat ng mga pinapangarap ko. Di ko na yata talaga kaya manatiling ganito. Naubusan ako ng luha, umiiyak ng dugo. At kahit masama, sana'y maunawaan mo po. Ayoko lang na masaktan sa tuwing maaalala ko. Nung ako ay masaya. Nung ako ay masaya. Nung ako ay masaya. Nung ako ay masaya. Ikli ng panahon na binigay sa amin. Pag-ibig na para lang isang halik sa hangin. Ang oras 88.1 kada FM Philippine Standard Time, alas 7:46 ng gabi. Jason Derulo. Bust it open for a gift. Put diamonds on your wrist. Can't buy you nothing. Stab up. Took that girl on a trip. 'Cause we was arguing. Ever since we stopped touching. Alright, balik na rin mga kalagad sa atong programa Istoryahan ta sa gihapon with DJ Yummy. And DJ Pretty. Bigyan na kinayo ka pa. Oo, ganun. Meron ako ng monitor. Pero hindi pa kami makita, guro, no? At least naman. At least, okay na kayo, hindi kami makita. At least maayaw ng audio mga kalagad, no? Thumbs up. Wala na, wag na kinayo. Sige na lang ha. Nag-aantas ang chance si Alagad May nga mag-kayo. Hindi kayo natawa. Nagutok na. Nagutok na? Sige, kayo pa more. Tunda ako yung blooper sa mga gabi. Hindi na na-transition. Nagpapulot na ako yan. Mayong gabi sa kay John Rafael Fabregar. Hello? Ba't ano ginman? Okay, ginman. Okay na? Okay lang yun. Ano, Dorga mo? Sa kay Dapat pagtandugon. Sir Marvin
Dunay. Hello, Kalagad. I miss you, Kalagad. Ay. Kakamiss man ikaw, sir, no? Oh, intra na, sir, sa aton nga pa-spin the wheel. Ang audio Okay. medyo- Okay na. Gina kay una naton, no? Congratulations sa aton nga technical partner subong gabi. No, nga daw halos nga mataktak na tanang buhok niya. Nagpanumdum ko, ano ba nga chord dire ba? Ano? Lipat pa siya ang bagong ambassador sa Food Sang Panda. Oh. Bago man siya nga ambassador sang manug manug kayo sa mga chords. Sa mga chords mismo. Salamat, Gid. Anyway, mga langga, mga kalagad, wala pa may nag-comment sa ilang nga sabat, ha? Pwede na kamo maka-comment sa inyong mga sabat sa aton nga istorya pamangkot of the night. Ang ano to? Comment lang. Okay. Ang aton istorya pamakot of the night. Kung may kanta ka nga himuon para sa iya, ano ang mangintitulo? Kagngamay. So, mahinay ako nood yun. Siguro kayo nang nakita. Mga langga, no? Kung may kanta ka mga galad, para sa iya. Oo, may kanta ka mga himuon. Kung kasi sino man na para sa inyong kaabyanan, kakilala, himata, no? Pwede ginin nyo. May ko na yun ako na pindot. Wala na gali ako. Nga monitor na kami kung may naman may kwandiri sang narakyan. Pwede niyo mag-comment sa aton nga comment section, no? Example na lang sa number kagay na ni Alagad May. Ang ano Kaya ito? tayo nag-raise. Raise your flag iya sa bahay. Ikaw, be. Raise your flag, man. Pero ginalad ko ni sa sa West Philippine Sea. Ay, wow. Pero tama, well. Raise your flag! Padante makalapot sa sa China. Amo niya. Isog yan. Damo sa inyo ng mga Islam. Mga wapa mo ni Pilipinas mo. Lang na gani kami ni. Wow, niyo pa. Ano? Sana naman ako Bailo na mo. Bibe. Bugal-bugal, be. Bailo na mo sa Islam. Ano yung manangga mo na, ito nga, istorya pamangkot of the night. Nga kung mayara makamusang ambahanon or kanta nga pagahimuon para sa iya, sa inyo kahagugma, sa inyo nga mga abyan, kung sa abyan yung permi lang inalibaka. Or sa, yung mga katrabaho niyo. Kasi Alagad Maraji, no? May kanta ko kasi para sa iya. Mas wala namin kanta sa iya. Natutulog ka pa ba? Pero iniiya sila nga theme song niya, God Will Make a Way. God Di will ba? make a way. Walang tawa, nag-okay na, di ba? Misalig ka, permi ang bata, misalig ka lang gulingon mo kung sa malingad mo. So, lagi problema. Tama. Sa mga langga, no? Kung mayara kang kanta ngay muon, ano bala ang title sina? I-comment lang sa ating comment section sa Facebook Live or i-text sa ating hotline number 0907-621-6650. Alright, comment lang mga langga kay 1 to 20 ang slot sa gihapon kag ma-spin kita karon kag ang 5 dira, no? Ang magadaog sang sikreto nga papremyo. Mayong gabi sa kami Maria Gina Adramisi kay Hernan Solano Claveria. I miss you gid sa inyo dira tanan. Thank you so much kay Sir Hernan kag sa mga kaalagad naton. Okay, sige. Keep on commenting. Sharing your thoughts mga langga sa aton nga programa sa bunga gabi. Sa mga ambahan nyo nga tago or ba si Mera, kamo na lagi na himo na. Oo. Kag pwede man namon mo pamatian, no? Sa mga gusto magtawag, may duwa kamo ka mga lucky numbers nga pwede mahatag para at least the more numbers, the more chances of winning. Siyempre, tuduwa. Oo. At kung magkanta, pag kamo sa inyo na himo nga ambahan, no? Himuon mo tatlo. Oo. Mga 20 ka no, number. Isa lang Iya, ka tanan. tao. Hindi, tatlo ka numbers. Di ba? Hindi ka mo pierde, Ganyan man. Sa iya lang. Ikaw pwede. Yan lang. Oo. Tanan ka mo di daog sa amon, no? Pero kung sa iya, Ay,
Yun lang, hindi natin siguro. Sana okay ka lang. Okay lang na mga langga. Kung ano mang nabatsyag mo subong. Batsaga lang. No? Kaya buwas sigurado, mapag-on ka na liwat. Of course, maligan mo kung galingon, di ba? Subong, sulat ka na isang ambahan nun, no? Kaya i-share mo diri sa aton nga pagpangalagad para at least karon, no? Pwede na nato mabasa kag may chance ka pa nga magdaog sang pa-premyo, malay mo, no? Magdaog ka diri bisan di ka nagdaog sa iya. Ay, basi diri kaya madakop. Oo. Diba? Sige na. Okay Comment na, lang. go na. Oo. Evening sa inyo DJs, Yami and Pretty. Nakaka-miss your voices, both of you. Oy, thank you. Thank you so much, Ma'am Angie Javier. No, salamat, kid, Ma'am. Ari na kami ni Permi, Ma'am. Wala kami nagkadula, Ma'am. No? Bisa ng connection lang, nagkadula. Mga audios na amon mga Hindi kita madula. Anyway, no, sa aton nga mga kaalagad, gamay na walang nabilin nga tawag sining adlaw no, sa aton nga pamati. Sige, hapon gina-invite namon kamo nga mag-upod sa aton nga pila na lang? mga nabiling Apat? episode. Tatlo. Tatlo na lang. Last 3 episodes. Sa aton nga online summer catechesis na ang pamati. Alas 9:45 sa gihapon takna sa aga. Kagabuas, may special guest sa Webes, no? Sa Webes pagid may ara. Ug sa Biyernes, wala sang liwan. Kundi ang ating social action director, Father Mark Ranflor. So, bantayan. May papremyo man si Padre na. Aba na naman, ito na naman ang duwaw. Pinuno na, ano? Gapamati para ba siya subong? mga tag siya kung sang utan, no? Ay. Pero, for the meantime, barter, anay ka mo, guys. Mga kalagad, no? Ang Saint Padre Pio Pietrelcina, mayara sang, madamo nga supply sang uga, akong dried fish. Nga ginapaambit man sa mga maalwan nga tumuluo, no? Sang nasambit ka parokya. Gani, karon para at least no may iban pagid nga pwede mahatag sa mga kalagad natin dito mga sakop sa nga parokya. Pwede no kung ibuksan ang barter system sa liwat. Kung sino luyag magabaylo sang uga no sa Saint Padre Pio of Pietrelcina Parish, no? Pwede gid kamo makabaylo. I-comment or i-message lang kami no sa Facebook Live. Sa Facebook Live tiya. Pwede man subong or sa aton nga Facebook page no. Or sa page man sang parokya para at least no mangin matalunsay ang pagbarter. Kag kinahanglan subong sang parokya ang bugas, ano pa ito gina, mantika, kag iban pa gid no nga mga panakot nga pwede naton mahatag man sa mga kaalagad, mga kapamati kag mga tumuluon no sang nasambitan nga parokya para at least no makapiyan-piyan sa karon o kung sa subong nga panahon sang pandemya. Sa liwat, pwede ka makapaambit, pwede ka mo makahatag, pwede man kamo makabaylo, no? Barter din pag may time. Oo, kay mangita gani ko to sa amon sang sang bugas. Ang barter mo. Pati halas dito wala na bugas niya. Puro na uga. Gibinarter mo. Ano to uga oh. Tapos bugas kaliman yung kinanglan. Hindi kung ano lang masarangan ninyo man ibaylo mga kalagad. Magbarter suno sa santo sa masarangan. Magkuha lang may kung santo sa ano. Sa kinahanglan. Sige. Okay. Kag kudos no sa mga maalwan nga tumuluo sang Saint Padre Pio Pietrelcina. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsuporta sa parokya. Kag sumuma sa tanan-tanan no nga nagatingwa sa Immaculate Conception Metropolitan Cathedral, din Padre sa Maylawaan no sa Lady of Guadalupe no. Salamat gid sa Hamindan, San Sebastian Parish. Din pag ko man nakita man. Sa Mambusaw. Salamat gid sa inyo padayon nga suporta sa Kindness Station kag subong man sa mga kauturan naton nga nagakinahanglan subong nga panahon. So bukas man ang office ang Social Action Center para sa pagpaton sina nga mga tawag sini
sila ang mga regalo, mga bugay, mga grasya nga pwede man nato mapaambit sa ato mga kalagad. Ikaw, nang luyag may barter. Luig Ibarter. Like a 9 to 5. Nawung lang gid. Ginawa lang din. Ginawa lang. Hindi. Ay, O, basta na, pa man to pwede barter. ako Hindi na mga pa isulit kay kapuyahan mama, no? Pwede ba lang mga kapuyahan dito sa balay? Hindi pwede ito mga mga pinggan ni mama kagbasa. Oo, Ang para- iba dito mga medyo mahal-mahal kag. Ang mga mabulok ko, i-barter mo Oo, na nga daan. i-barter ko. Para mapuslan pa. Oo. Ma, i-barter na yung nga daan mo, maluoy ka. Para at least may mapuslan ka pa sa mga gamit mo, no? Bago pa man, mag-abot ang dilubyo. I-barter na yung nga daan. So, sila White, gina-encourage ka natin atong mga kaalagan, mga buligan, ang aton mga labing nagakinahanglan ng mga kauturan, pinagiman sa pagpaambit sa inyuman ng mga gifts, no? Like, syempre, ang tanan ninyo nga mabulig, ako gid naman ang kalipay nga mahatag sa mga tao nga magabati. And gusto ko tani magkatuda galing bawal pa hambal ni Sir Hernan Solano Claveria. Bawal pa sir, no. Halong kita subong. Mataas sa gihapon ang active cases ang province of Cavite sa COVID. So mas Yes. maayo gid nga magstay lang kita sa aton nga mga balay. Kung hindi man lang minagid ka importante nga aton nga mga ginapangkatuan para syempre makalikaw kita sa COVID-19. Sa gihapon hindi tiyaw-tiyaw ang COVID-19 mga kaalaga. We should practice no public minimum health standards, ka mga safety protocols sila minagid kung ano kita sa mga public places. Good evening, DJs. God bless from Cerro Benito Berbano. Nagalantaw sa aton nga Facebook Live. Madamo gid nga salamat. Wala pa may nagasabat sa aton nga istorya pamangkot of the night. Damo sila goropan, load or damo sila sa kwarta. Mayong gabi sa kay Texter 6921. Hi ma'am, yanda lang nag-abo. Yanda lang nag-abot amon rider ma'am. Mapadeliver ka pa ma'am. Sino ini? May gabi sa kay Mama Lorne. May gari kalagad may kagalagad will ang ako ng bahanon nga gusto ang ikaw na nga kay si Papa Bruce na gid ang gusto ko kag gipangita ako siya ko kay siya na nga. Number 3. Wow. Pero kung ikaw magsulat ka sang kaugalingon mo nga kanta or ang bahanon para kay Papa Bruce, anong title? Actually mo na ito pamangkot. Pero malay natin, ikaw na nga man siya ang kay ma'am. Pero lain ang ano ang tono ma'am, no? Ikaw na nga. Ay, oras na to. Yung punto alas 8. Grabe na 6 oras Ma-kuhan kita anay. Oras yung perata. Lagad na Jean. Take it away. Hindi, joke. Kimatayan kong ginilagan. Sige lang, Jean, no? Ligapatik kami nga sa imo pagbakas. Sa imo pagbakas, lutoy ka buwas. Ano yung mga kalagad? Kay impunto alas 8 na, no? Gina-invite danay nato ang tanan sa pagubod sa aton nga pagpangamuyo sang Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Stand by! Batok sa COVID-19 virus. O manluyon ka may naglugon nga amay, nagadangop kami sa imo sa among kinahanglanon, nga magpangayo sang imo pag-amli batok sa COVID-19 virus, nga nagtublag sang pangabuhi, kag nagtalapagani sang kamatayon. Ginapangabay ka namon karon, natulungan mo kami si mahigugmaon, kag paagi sa imo nagapang-ayo nga kamon, tabuga ang kahadlok sa balatian kag kamatayon. Ibalik ang amon paglaom, kag pabasko ka ang amon pagtuo. Nagapangamuyo kami, natutiyan mo ang mga tao nga ginatugyanan sa pagpangita sa mga bulong, sa sini nga balatian, kag sa pagtapna sang iya sini paglapta. Ginapasalamatan ka namon sa mga nahimo nga bakuna, nga natigayon paagi sa imo nagagiya nga mga kamot. Bendisyon niya ang amon pagpanimuha, nga gamiton ining mga bakuna sa matap na ang pandemya sa amon pungsod. Nagapangamuyo kami para sa amon mga health workers, agud ila maatipan ang mga masakiton,
sing may ikasangkol kag kahanuklog. Hatagi sila sing maayo nga una-una kag lawas, kabakod sa ilaking sumpaan, pangamli batok sa balatian. Nagapangamyo kami para sa mga nagamasakit. Kabay nga mabalik sila sa ila maayo nga lawas. Amligiyad tong mga nagatatap sa ila, hatagi sing kapahawayan nga dayon, yadtong nagkalamatay. Hatagi kami sing grasya sa sining maiwat nga panahon, sa paghikot para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa yadtong mga kinakulang. Kabay nga ang amon kabalaka kagkanuklog sa isa kag isa, magapapag-on sa amon sa sining nga krisis. Kag magatuy-tuy sa amon, sa pagliso, kag sa pagpakasantos. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa tungo sa imo kagabi. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga ang magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamig pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag, kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7, tugtub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Ang oras sa 88.1 Kader FM Philippine Standard Time, alas 8:16 sa gabi. Jason Derulo. Bust it open for a gift. Put diamonds on your wrist. Can't buy you nothing. Stab up. Took that girl on a trip. 'Cause we was arguing. Ever since we stopped touching, we not in touch. Alright, balik na rin mga langga sa aton nga pagpangalagan sa Istoryahan Ta. Sige po with DJ Yummy. And DJ Pretty. Sinyas na lang ko din, no? Kasi nasinyas na lang ko din. Marami gali ko nara, manggali sa imo. Ganun man. Anyway, mga langga, mga kalagad kami mangyapon, no? Mabasa na tani kita, no? Sa mga sabat ninyo sa aton nga istorya, Pamangkot of the Night. Galing daw, isa pa malang to. Si Mama Lorna palang kagaina, no? Nagpalabot sang iyang nga sabat sa aton nga istorya, Pamangkot of the Night, nga kon mayara ikaw sang kanta ngay muon para sa iya, ano bala ang titulo sina kagngaman. Okay? So, mayong gabi sa kay Ryan Solano Claveria. Hi, good evening, kamusta po? Ay,
Mag-alano ka mo. Magulutod gid. Pares na rin. Salamat gid na sa pag-tutok sa aton. Sakay kaambali Sir Hernan, nakita ko man ka mo ang mga gwapa kagwapo. Hindi, sa Facebook Live yan namin. Mo ginaya sir. Oo. Sakay Jaymar Abonyawan ayosa. Good evening sa inyo nga duwa. Okay, good evening man sa imo nga isa, sir. Salamat gid. Ay, may caller kita. Hello. Hello? Madali lang gid ha. Nandun. Hello. Hello? Oh. Wala. Diri na lang. Dito na sa. Hello. Hello. Mayang gabi. Mayang gabi. Sino ito? Si Joshua. Si Joshua sa diin. Sige, Panitan. Panitan ano? Oh. Kape. Kapis ano? Philippines. Philippines. Hindi China. World. Hello Joshua, kamusta? Okay lang alaga drill. Dami yung kayo napaka-energetic Oh. ni Joshua. O gani. O dami ka pinatawa, mana sino na? Hindi Ako manghod. Naman ka pinatawa sa Ako sa gandog sinanay sila. Dadog si Nganay. Atong si baby boy nga nagkadkaman na rin. Oh, cute. Ako ang mundo. Joshua? Di talaga drill. Wala lang. Kamusta ka mo Joshua? Yee! Okay lang. Happy? Yes, happy. Wow! Grabe. Ina iya. Getting stronger and stronger. Stronger and beyond. Oh, grabe. Salamat. Keep on moving. Hindi, keep on loving. Okay. Josh, mayroon ko nga pamangkot sa imo. Ato ni istorya pamangkot of the night. Ano agad mais? Meron ko pamangkot sa imo. Ang ato ni istorya pamangkot of the night. Batian mo? Damay kailaway. Gusto nila hinaway na to sila. Ahay. Ay, may gabi sa kay kabanderang Joshua Kenneth Shout out! Anas. Shout out! Shout out. Hello! Thank you. Shout out! Shout out man kami da, no? Wala mo kami na shout out. Ay, gabi na da, no? Sa aton nga idol, Joshua Kenneth Anas. Radyo Bandera, Sweet FM, Rojas. Ano gani ang atog sini? Tagline? Ambot? Basta may yung gabi si Joshua. Sa kay Sir Crisanto Usam Delfina, salamat gid. Nadula si Joshua ha. Galing ba? Sige lang, balik lang liwat Joshua or ba si kag na ubusan sa load. Sige lang. Oy, nag-shout out si Joshua kaya nagtawag si Joshua man. Gani. Alright mga kaalagad sa liwat, no? Pwede ninyo ma-comment ang inyong mga sabat sa aton nga istorya pamangkot of the night. Kay may, again, no? May 5 kita ka mga, wow! May puso! Oo. Ay, wow, may puso. Oo. Ay kami diri, may saging. Di ba mga prutas? Mga prutas ka mautanon kami. Wow! May utan! Kaya Radyo Bandera, wow, may puso kami. Wow, may utan! Ang marami yan. Gani mo rin. Sige, thank you so much, Gid, kay kabanderang Joshua Kenneth Anas. Sige, saliwat sa mga kaalagad naton nga gusto mag-join sa aton nga hindi na ni paraffol, no? Pwede pa man siya paraffol. Pero paspin. Paspin mga langga, no? May 20 ka slots kita sa mga gabi. Kag ang 5 dira nga ang sarang magdaog sa mga papremyo, no? Mga sekreto sa liwat. Kag kinahanglan mapuno nato ning 20 ka slots, ha? Dua pa lang? Dua pa lang. Ay, di isa pa lang gari kay si Joshua napatay. Ay, Sorry, napatay ang connection. Sorry, Joshua. Napatay ang connection. Sorry lang, man. Sige, tawag lang yun. Nagpabudli ang start natin. Sige. Pwede na ninyo sa liwat ma-comment sa ating comment section sa Facebook Live or i-text or itawag sa ating hotline number 0907-621-6650. Ano liwat? Joshua, ne? Daw. Hello?
Ha? Rin na. Nano ka, Josh? Nadula, gulpi. Nadula, gulpi. Okay lang natin, nagbalik ka. Josh, ato nga istorya pamangkot of the night. Hindi matunog monitor. Dahil lang. Josh? Yes. Josh! Yes. Oh, yeah, Bunel. Batian ko kung tingog, Josh. Sige na, okay na. Okay na. Josh, ang aton istorya pamangkot of the night. Kung may kanta ka nga imuon para sa iya, ano ang title sina kagngaman? Salamat, aking mahal. Ay! Salamat So, may aking kanta mahal. mo na. May kanta na sina or ginhimo mo lang na? Wala pa nakakanta mo na mo. Anak ko ako sa komentaron kung mo nakakanta. Bahay. Kon may lyrics ka na pwede Ano, mo makanta, be? Wala pa nagkakasin. Wala pa ko hindi. Kasi na, Expression of subok ko lang na dumduman. expression okay. of gratitude. Bakit Okay. kayo pagpalangga? Sige. Diba? Gusto mo siya i-shout out? Hindi niya batian kay malayo sa. Pwede naman makita sa sa Facebook. Na ko balo kung galang ba sa Facebook na isugo. Ha? Wala sa kuno ka Pero bisan mo sa nga pa matian kay kami kasi sang gudit mo. Sino? Para ihalad para sa iya ang imo nga salamat aking mahal. Para sa iya ang salamat aking mahal, no? Oo. Okay, sige. Ano yung mga lucky numbers, Josh? 19 kag 14. 14. 19 kag 14. Okay, thank you so much, Joshua. May talamyawan ka pa? Oo. Sige. Go ahead. Matami ako sa balay, si mama, ako manghod. Matami ako sa balay de Yuna, si Nanjona, si Liame, kasi siya makaupo da. Matami ako muna si Eljet, si Daramang Gulit sa Panay, si Manny Ariel, si Manny Hernan, si Manny Ryan, sa Bilog at Palimig Labea. Hindi ako mati siya sa Ruwas. Kaya ang kami pa mati sa 88.1 ka din FM, ang gabi sinita na. Wow, thank you so much, Joshua. Ang puti ka request, Ano to, Josh? malayo ka man. Malayo ka man, malapit ka rin. Sisi kanta? By G-Crash. Ha? G-Crash. G-Crash? Oo. Basta G-Crash. Sige, alright. Ano nga radyo sa Rojas City ang numero 8 na ginapamatian mo? Wala pang iban, kundi ang 88.1 Kader FM. Inaiya! Thank you so much! Bye-bye, Joshua! Inaiya. So, 3 pa lang ka number mga langga, no? Kinanglan naman sang 20 ka mga numbers para sa atong Spin the Wheel promo nga magadaog sang sari-sari nga mga papremyo. Okay, may next caller kita. Hello, mayong gabi. Hello, ngayong gabi. Ay! Ito pamilyar. Si Lia May? Ma'am Jonah? Si Lia May. Kamusta si Lia May? Okay lang. Lia May? Kamusta ang tagipusoon? Okay, may ang tagipusoon. Iya. May ara, wala? May ara. Ay, wow. May ara tagipusoon. May ara, unod nga special nga tao. May ara. Wow. Sige. Makarelate ka gid sini subong nga gabi. Nakapangita. Lia May? Yes, nagadre. Sabta ang pamangkot ni Alagad Mayo. Lea May, kung ikaw ang maghahalad, mag-obra sang isa ka kanta para sa iya, diba? Ano ang title sina kagngaman? Salamat sa pagpalangga kay Wah, Wala lawing nga title, Title lang, Lea May, title lang ha, lawig. Title lang. Moto na, salamat sa pagpalangga. Ano nagadren? Anong title? Salamat sa pagpalangga. Wow. Kung kantahon mo, Abi. Oo. Ay, hindi ko na makanta, nagadren. Ay, sa uta na lang. Anyway nga man, amoy na ang title. Oo, nga man binayin mo title. Ay, kay siyempre, mo nilang akin,
pero hindi na ako makakita. Hindi sa may nagapalangga pa nga side kid. Oy. Oy. Thank you so much, Leah May. Yes. Ano yung mga lucky numbers? Anong arat? Anong PG? Damo pa. Damo pa wala. Bali, ari pa lang dire 319 kag 14 pa lang. Ano man? 20 ka 15? 20 kag 15. 20 kag 15. Okay, thank you so much. Agad, ma. May tamyamon ka? 6 ka grade. Sure. Okay. Asa, mayong gabi gali di sa akong mga upod ng mga HI, kinang Jonah, kag kay nang Rinrin, kinanay Dory, kag sa pinagkita kay Father Erwin kung naga-live mo sa Subong, kag sa akong mga classmates, kag kay Joshua, kay LJ, kay Margaret, kag sa mga teachers, ina lang. Ito ka request. Sure. Ano ako na request? Dance when my father? Ay! Dance with my father. Okay. Ano to? Oo. Thank you, Gil! Thank you sa pagtawag. Kag shout out sa tanan mo da nga mga kaupdanan sa Balay Dayunan. Okay, thank you so much kay Wala ka pa ka, Liam May, kambal kung anong radyo nga pamatian Galing mo. man, pinatay na niya nga daan. Sako ka, girl. Gani man. O patawag patay mo ba nga mga upod, kidamo pa ang mga number, Liam May. Wala pa na. Lima pa lang ka numbers, ari dire. Hello, may gabi sa kay Ma'am Jopaz Manzanares Oquendo. Hello mga Lodi, guwapa, may kagwapo, real. Mayang gabi, kag halong permi kita tanan-tanan. Thank you so much, Sean Jopaz. Halong gid kita, halong kagid always dira, ma'am. Kag see you soon. Kay Sir Marvin Adunay, salamat gid. Kay Christian Ruga, good evening, Idol Mike, kag Idol Real, pa shout out sa mga taga Talon. Alright, shout out sa mga taga Barangay Talon, Rojas City. Hi! Greetings coming from Christian Ruga. Salamat gid. Okay, sige sa mga kalagad naton nga wala pa makapaabot sa ilang sabat sa aton istorya pamangkot of the night. May 15 ka slots pa kita para sa aton spin the wheel promo nga magadaog sang sikreto nga mga papremyo. For sure malipay ka mo sa aton nga mga premyo. Magsabat lang sa aton nga pamangkot o istorya pamangkot of the night ka. Kun, may arak ka sang kanta ako ng bahanon. Ang bahanon nga himuon obrahon para sa inyo. Ano ang titulo sina kagnaman? Title lang, no? Title. Sa imong panumduman, no? Kung may halaran ikaw, sang kanta nga himugin himo-himo. Ano ang title sina kagnaman? So, nagsabat na aton nga mga kalagad. So, sa mga wala pa, pwede pa kamo makasabat. Kag i-comment lang sa aton comment section sa Facebook Live or i-text sa aton nga hotline number sa 0907-621-6650. ang ari diri nga mga numbers sa 19, 14, 3, 20 kag 15. So sa wala pa nalawagan nga number from 1 to 20, no, pwede pa ninyo mapili mga kalagad. For the meantime, mag-play kita anay, no, sang Mga requested song. mga requested song sa itong mga kalagad. Laon ta kay Joshua, Malayo Ka Man. Grabe, no? Hindi na basta malayo, basta ang pagpalangga mong nagatulay. Wala na naman kaperdi, wala? Malayo Ka Man. Dahil lang, ginatag ko pa. Nagatuluwat. Dahil lang, gid, no? Mga 3 hours. Ano? Sino ito katambal na? Wala na sa Ano niya siya? Pamatay ako G-Crush. Junior Crown. Sure? Sige Alright, magkabalik kita mga kalagad matapos yung mga matahom nga ambahanon. Stand by for now. Lagi mo tandaan, di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Kung tiwala ka lang, tawid agad man ang pagitan nating dalawa, di yun makakahalang kahit malayo pa man. Mahal, kamusta ka na? Mag-iingat ka palagi, huwag ka mag-alala. Di man kita makasama ngayon, pero hindi yun rason para ako ay maghanap pa ng iba. Sapagkat ako'y kontento na, sa'yo lang ako. Ikaw ang kumumpleto sa mundo ko at bumuo. Kaya wala nang dahilan para ako'y magloko pa sa babae na naging kabiyak na ng buhay ko. Kaya magtiwala ka lang, lagi mong tatandaan, walang pakita ng maalis sa ating makahadlang. Kahit malayo ka man, makakaasang hanggang dulo di ka papalitan. Kaya mahal
pinaglayo. Baka upang pagtibayin ang hindi na mabigo. Hawak kamay na kinapitan ng pangakong binuo na kailan may di papatinag sa tuksong mapangbuyo. Mapaglaro si Bathala, susubukin ng tatag makasiguro lang na tayong dalawa'y tinadhana. Kakayanin ng lahat, mapatunayan lang pagmamahal ko lagi sa'yo ay tapat. Malayo man ating pagitan sa ngayon, wag umiyak sapagkat magkakayakap ang mulian ng tiyak. Palagi kang inaalala saan man dalhin ng yapak ng aking mga paa. Mananatili ang galak na muli kang mahagkan at halikan. Magkasamang susulitin ang kabilugan ng buwan. Sa aking pagbabalik sabay nating dudugtungan ang ating kwento ng pag-ibig na ating sinimula. Mahalagi mong tandaan, di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid agad man ang pagitan nating dalawa, di yun makakahalang kahit layo pa man. Mga araw at gabi na hindi kita katabi, nakakapanibago di alam kung paano. Paano ko makakayanan na hindi kita kasama? Ang distansya natin ay napakalayo. Paano ko makakadayo? Yung pagitan natin libo-libo na espasyo. Matagal pa nga siguro na luminaw ang malabo, na ikaw ay makasama kahit nasa kabila ka mang ibayo. Pero kahit na ganoon pa man, baka tandaan palagi na andito lang ako sa'yo, nag-aantay nakaabang sa muli mong pagbalik kahit malayo man ating pagitan. Ang buko tangi kong ipapabaon sa iyo, tiwala at lubos ko na pagmamahal. Libong mga kilometro agwat sa isa't isa, sa aking puso ay mananatili parang espesyal. Mahalagi mong tandaan, di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid agad man ang pagitan nating dalawa, di yun makakahalang kahit malayo ka man. Kahit malayo ka man, di magbabago sa'yo lang ang pag-ibig ko, di maglalaho. Kaya huwag kang magamba at huwag kang mag-alala, di ko babaliin ang sumpaan nating dalawa. Maghihintay ako ng muli makasama ka. Mahalagi mong tandaan, di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid agad man ang pagitan nating dalawa, di yun makakahalang kahit malayo ka man. Mahalagi mong tandaan, di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Tiwala ka lang, tawid agad man ang pagitan nating dalawa, di yun makakahadlang kahit layo ka man. Ang sarap sa tenga, sa bahay, sa eskwela, sa opisina. The best itong kabarkada, Spirit FM pa rin. The best pa rin. Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never ever end. How I'd love, love, love to dance with my father again. Ooh. When I and my mother would disagree,
said later that night when I was asleep, he left $1 under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final glance, one final step, one final dance with him, I'd play a song that would never ever end. 'Cause I'd love, love, love to dance with my father again. Sometimes I'd listen outside her door, and I'd hear how my mother cried for him. I pray for her even more than me. I pray for her even more than me. I know I'm praying for much too much, but could you send back the only man she loved? I know you don't do it usually, but dear Lord, she's dying to dance with my father again. Every night I fall asleep, and this is all I ever dream. Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanan sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang mukha upang maslayan ang payapang kalangitan. Oo, pagod ka na, pero di ka nag-isa, kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna. Kada langhap sa hangin, pansin ko na lagi na lang usok. Walang malinis, halos puro polusyon. Parang ako raw na konsumisyon. Gulong-gulo ang isip, san ba lulugar kapag nagkamali? Grabe sila manghusga.
malalim at isipin ng mabuti ang mga desisyong ilalaan para sa kinabukasan nang makapunta sa paroroonan. Kung dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang, dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang mukha upang maslayan ang payapang kalangitan o pagkakanan. Pero di ka nag-isa, di ka nag-isa, kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna. Ako naman muna. Magpapalamon sa lungkot, huwag hahayaang malugmok ang puso mo sa ibabato sa'yo ng iba. Tandaan mo, sapat ka. Dahan-dahang tanggalin ang maskara at hayaang tumulo ang bumabadyang mga luha. Dahan-dahang iangat ang mukha upang maslayan ang mga taong ika'y pinapahalagahan. Oo, pagkakanan. Pero di ka nag-isa, kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna. Ako naman muna. Ang sarap sa tenga, sa bahay, sa eskwela, sa opisina. The best itong kabarkada, Spirit FM. Paring, the best paring. Matatag na sandigan. Maasahan kahit kailan. Maninindigan para sa katotohanan. Aaksyon kung kailangan. Ito ang pinagsamang lakas ng mga himpilan ng Catholic Media Network sa buong bansa. Catholic Media Network sa buong bansa. Sa Luzon, DWAL-FM. DWAM-FM Batangas. DWBL-FM. Pampanga. DWJO-FM Infanta. DWBS-AM-FM. Legazpi. DWMX-FM Isabela. DWRV-AM. FM Bayambong. DWVM-FM Lucena. DZEA-AM. Lawal. DZGN-FM Sorsogon. DZJO-FM. Baler. DZNS-AM Vigan. DZPA-AM. DWWM-FM Abra. DZSB-FM. Calapan. DZUL-FM La Union. DZVT-AM. FM Occidental Mindoro. DZWM-AM. DWTJ-FM Alaminos. DZWT-AM. DZWR-FM Baguio. Spirit FM 98.3 Masbate. Radio Maria Tarlac. At Radio Veritas Manila. Sa Visayas. DYAF-AM Bacolod. DYDM-AM Maasim. DYKA-AM FM Antique. DYMI-FM
Kalino. DYOZ-FM Iloilo. Iloilo. DYRDAM. FM Tagbilaran. Tagbilaran. DYWCAM. Dumaguete. DYRF-AM At DYDWFM. Cebu. DYDW-AM Tacloban. Tacloban. At sa Mindanao. DXCPAM. General Santos. CXDBAM Malaybalay. DXDDAM. FM Ozamis. DXGDAM. Bongao. DXGN-FM Davao. DXHMAM. At DXDV-FM Mati. DXMMAM. Hulo. DXSN Surigao. DXMSAM. At DXOL-FM Cotabato. DXNDAM. At DXDM-FM Kidapawan. DXOMFM. Coronadal. DXVPAM Zamboanga. Patas na pagbabalita, makabuluhang opinyon, pinatibay na ng panahon. Ang Radio Network na angat sa iba, naghahatid ng pag-asa. Ito ang Catholic Media Network, CNN. Ang oras sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 8:39 sa gabi. Jason Derulo. Bust it open for a gift. Put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. Grab her love. Took that girl on a trip. 'Cause we was arguing. Ever since we stopped touching. Alright, balik na rin mga kalagad sa aton nga pagpanganagad sa istoryan ta sa gihapon with DJ Yummy And DJ Pretty. and it's time ay yes, see you soon. Pwede na tayo makapauli kit tapos na naman vaccine. May certificate na galing Budlay Japon kay ara si COVID-19. Ahay, sige na Ma'am Jo, pass, no? Wala tong tagid no? Magkataay kita. Ari lang kami gihapon. Sige, salamat, Gid. Ma-request man song, mga Lodi, pwede? Sure. Pwede, Gid yan, Ma'am. Pam Jo. Kay Christian Ruga nga sa bata nga kuno brown nga title. Sang song Salamat Nanay Tatay. Ay, wow. Salamat Nanay Tatay, salamat. Number 9. number Sige, nine, yes, number sige. May dugang kita nga mga sabat. Okay. Good evening po, Idol Real kag Idol Mai. Pa-shoutout lang da sa pa-Hemos. Family nga gapamati permi kag sa mga blind. Thanks gid, halong gid kamo nga duwa permi. Thank you so much. Kay kamo da nga siya. sa Sham nga pod modera. Kay Ray Kent. Pahemos. Thank you so much. Alright, thank you so much. Dala ini sa to na si Christian mas madula. Tablang number 9 Christian is niya. lucky number 9. Okay, si Alaga John Ray de Los Santos na may sabay. Of course, niya. Mayari. Good evening po, ang bali John Ray. Dahil lang, bago kay John Ray, si John Ana. Hello? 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 Sino ini? Si Bonbon ni Alagad May. Ay, Bonbon? Bonbon? Alias Nana. Ay! Alias Hernan? Ay, sorry. Si Hernan yun ni Alagad May. Si Hernan alias Bonbon. Hindi. May Bonbon ka na kaupod, no? Sino si Bonbon? Nagbaylo na akong pangalan. Police ka sa kong ngalan. Si Sir Hernan, alias ko na si Bonbon. Okay. Okay, Sir Hernan, kamusta? Taga-din ka gani? Hello, Bon? Kandoal, Panay. Kandoal, Panay. Kamusta si Bonbon? Hari ko, apugi ako na. Iya! Naya, gusto ko mga pares na iya. Importante, wala lubad, ha? Oo, importante, gwapo ka gaginhawa, di ba la? Oo, gani Alagad May. Sige. Sabi na kung gwapo ka, pero wala ka gaginhawa. Joke lang. Nagpuli ko kay Gira to amon namatayat. Ay.
Sige lang diri ka lang mamasahe, sir. O, damo kami din, sir, no? Damo kami, oo. Una-una nga dance, Father Mark. Ha? Gadag ko. Bago daggot padre. Baw. Grabe siya, oh. Kagamay, sad to. Tinagkuhan man ang bayad, ano man? Wow. Di ba, Der? Joke lang. Hindi, depende man yan si sir sa Sa pag-massage mo. sa pag-massage mo, kung sa ikasarang ni Padre bayad. Oo. Yan man. Oo. So, kamusta, sir? Do malipayon kita yan, no? Do ka-happy sa imo yan? Oo. Oo, wala man tadan kan. Siyempre, enjoy sa permi mo. Ay, ano mo si sir? Sino tong isang gay na nag-comment? Ryan, Ryan? magulang ko to. Magulang ta nagali. Abi ko manghod. O, nag-aalantaw. Mas Hindi ka maragina. pamasya, agad may taluyo ko. Upod ka mo? Oo. Hindi sa magsabat, ya. Oh, yata. Nauya sa. Uya, pati mo nga damo pa number, oh. Naganta natin, de papamiyo, ha? Wala pa masya man si Ariel, Sige, Ay, Sir Ariel. Sir Ariel ang buwan. Claveria. Okay, Okay. sige, Sir Hernan. Ari ang pamangkot, ha? Kung ikaw ang mag-aubra sa kanta para sa iya, ano ang titulo kag ngaman? Titulo lang, wala mang ginapakanta. Title lang, title. Kung ikaw yung maubra, kung ikaw yung maubra kanta, anong title? Ako na mabragi ko sa nga title ng kanta. Oo. Sa'yo na, sapat lang. Sa'yo lang sapat. Sa'yo lang sapat na ba? Ano ginahat mo man, kaglingon mo? Ikaw, ilangan sapat. Ikaw lang ay sapat na. Ikaw lang sapat. Klaro ang diin sang imo nga klaro ang diin sang imo nga sapat o sapat. Diba? Basta kundi makadobla karon ay. Ikaw lang sapat na. Ikaw lang sapat na. Hindi ko sure. Ano? Ikaw lang sapat na. Ikaw lang sapat na. Ikaw lang sapat ka. Ayaw man, maruoy ka man. Joke lang. Malay mo, ang ginamin niya nga siya dito yung kaaway niya. Ikaw lang sapat ka. Joke lang. Hindi magtanom sang lain buot. May pagkakulay sa bote na. Iya. Ay, sir, Best gift si parang sino ni? Parang sino ni? Kag nga man, mini mo Sa nga. mga kilala ko lang na. Mga, pero ikaw lang. Salamat na lang sa'yo. Mga ginsarat sa meaning damo ka ginalayan sining kanta. Wala pa man Para sa tanan. Para sa tanan Para sa tanan. Pero ikaw lang. Kanami, bless raw. Okay, anyway, Sir Hernan, ano yung mga lucky numbers? Lucky numbers na. Ano na bilhin daw ang number? Damo pa, Sir. Wala pa sa 1 to 10. Go na. Maliban sa 3 gali. Kag 9. 8. 8? Okay. Ha? 8 kag 10. 8 kag 10. 10. Aba. Okay. Very good. Okay. Thank you so much. Kasi may tamyawon ka pa dira. Salamat ginaragan. May ginatamyaw kundi sa balay si Nanay, si Ariel, si Ryan, kagdara sa Brando yun na, si Juna, si Liam May, kag si Father Erwin na gali kag si Joshua, si Eljit. Ginalang alagad may kag sa amon Ilonggo Blind Masad. Okay. May requested song wala na. Ikaw? Ikaw mo na Ikaw mo din. Alright, salamat, Sir Hernan. Thank you. Anong radyo sa Siyudad San Rojas ang numero 8 nga ginapamatian mo? Wala lang sa iban. 88.1 Kader FM. Thank you so much. Kanami. Shout out sa inyo datanay. Nagkapamatigin na sila perme. Especially kung makapuli ko na si Sir Hernan. Of course, Kader FM grabe. ginadasyon. Nagalagabo mo. May next caller. Damo caller ba? Caller kundi nga tong tiga. Dalang kay John Ray. John Ray, kung may kanta ko ngayon para sa iya, ang titulo nga pwede mo ang hindi na pagpilita. Agoy.
Hindi na pagpilita kay bangod ikaw lang ang masakitan. Hindi na pagpilita kay bangod wala na inisang pakadtuan. Hindi na pagpilita kay manginwalay pulos ang tanan. Ay, iba din. Pagbaton, di ba? Next caller, hello, mayong gabi. Mayong gabi. Ay, kilala ko ni mo? Oo. Sigurado ko number niya sini may 20. Oo, sir, kilala mo, gid. Ma'am, hindi ka na pwede 20 ha. Lea May, ikaw ni? Nagbalik ka man, Lea May? Hindi mo kasi ako kilala. Ay! Joke lang. Papakilala na lang kayo sa Ma'am Jonah. Hello, Ma'am Jonah, mayong gabi. Mayong gabi man sa inyo tanan. Okay, sige aton nga pamangkot, o kon storya pamangkot of the night, nga kung may ara kay imuon nga ambahanon o kon kanta para sa iya, ano ang title sina kag ngaman? Ang title nga akon obrahon amo ang Igahalad Ko. Wow! Ibagi na si Ma'am Jonah, Inspired kapanumdum. gid subong yan. Ngaman, ma'am. Para kay sino ina kag ngaman, amo na. Ngaman. Para sa mga abyan ko, kay sila ang amo isa sa mga nangindaylan kung naman nga padahan ako naging mabakod sa pagkatubang sa mga trials na nag-abot sa kabuhi. Ay. May nag-ano man. May nag-suit ka So, sila ma'am ang igahalad mo? Ano, sir? Igahalad mo sila? Igahalad ko ang pagtiyog ng kalibutan ko para sa ila. Wow! Tiyogid yan. Magilingin ulong si mama. Tingala ko na naglingin mo ng ulo na mo, no? Ipatiog mo ka na kalibutan. Anyway, thank you so much, kid Ma'am Jonah. May talamyahon ka pa? Ginatam niya ko galit diri mga kaafganan ko. Si Reken Pahimos, mga HI, si Liami, si Nanay Dori. Kagdira gali sa Panay, si Bonbon, si Ariel, si Nay Elmer, si Ryan, kag sa iya mga ginikanan sa pamilya Pilayo, kagdira sa Dumara kay Father Erwin, kay Father Donton, kay Father Mark, kag sa tanan-tanan nilang kaafganan mayong gabi, sa tanan nga nagapamati. Okay, thank you so much, ma'am. Basi may requested song ka pa? Hindi na taka-play? Hindi na nakaplay. Susunod na lang. Kasunod na lang, ma'am. On together. If we hold On together, I know our dreams. So, dala lang hasta, ma'am, kayo na kita sang Ikaw tayo. na lang Gadril kanta. Ato na gani, ma'am. Tapos, together. Thank you so much, Ma'am Jonah. Ano nga radyo, ang numero 8, ang ginapamatian mo. Pwede ko na ikahatag lucky number. Gali, no? Nalipatan ka naman. Ako lagi nalipat-lipatan ka man namon, ma'am. Sige. Ako na lang Eh, di joke lang, ma'am. Ano tong number mo, ma'am? Okay. 1 kag 11. 1 kag 11. Hindi ka na sa 20? Okay, may 20 na. Sige, Yami. Naunahan, kila Yami. Pipakbom na. Sige, thank you so much, Ma'am Jonah. Sa liwat, anong radyo sa syudad sa Rojas ang numero 8 nga ginapamatian mo? Siyempre, wala na sang iban. 88.1 Kader FM. Thank you so much, kay Ma'am Ma'am Jonah. Jonah. Sa mga nagapahabol pa sa ilang mga sabat. Of course. Harap-harap pa, Nakay nabasa to na ka John Ray. Salamat. Pero manami ang imong nga kwana nga sabata. Oy, number 17 daw kay John Ray. Sige. Okay na. Ay, Maria Rica May Pablo. Good evening, DJ Yummy and Pretty. May ara man siya sabat alagad man. Kung may kanta man akong himuon para sa iya, ang manghintitulo sini amo ang leksyon. Wow. Bangod sa imo, madamo ako sang natunan. Bangod sa imo, nagdugang ang akon kaalaman. Bangod sa imo, natukiban ko ang kamatuoran. Oo. Aha, charot. Ang nagalin, no? May charot. Charot. Okay, at Dala pa gali sa kanta to. at the Charot. right time, mga DJs tani may mag-abot nga leksyon. Ang extra number akon 21 ka. Damo pa siya extra number, Rika. 21 ka, ka-extra ng 21. Sige. Sige, salamat kay Maria Rica May Pablo. Manami lang mga sabat, May Gani. lyrics pa. Gani. Nabi tayo ko tawag para makanta nyo, no? Bangod sa imo. Bangod sa imo.
Tapos manami, charot. Charot. Ano naging kanta ni Vice ganda din. Salamat. Kay Manang Lani Cantere Fanugon, no? Mayong gabi sa iyo dira sa Singapore. Bongga ko no kaya no. Papagabongga na ka mo. Si Tintin, si Ma'am Christine Constantino. Oy, kung may ubrahon ko na kanta para sa iya, ang titulo is Di Kakawalan. Di kakawalan. Wow. Biglang dumating, biglang umalis. Wow. Walang paghihinagpis. Di kawalan ang iyong pag-iwan. Sa mundong to ay mas Ako ay mas tumapa. Ang leksyon sa bawat relasyon, unahin mahalin ang sarili natin. Wow. Jai, grabe Mahugot ka, Tina. Grabe, Tina. Sino ito? May dapat ba kaming malaman dito, Oo. Tintin? Pero yung lucky number mo, hindi mo naman nabutang dito. Lucky number ni Tintin. Thank you so Bigla, much. bigla. Singerista. Biglang dumating. Okay. Wala mo na sila ang taas-taas, iba lang. Oo. May kabi, biglang dumating. Biglang umalis. Okay. Ay, lucky number daw ni Tintin is number 6. Okay, number 6. Thank you so much, Tintin. May gabi kay Ma'am Lani. Lani Fanugon. Shout Kay out Rika. sa inyo. Rika, so number 2 ikaw. Oo, sige. Kay Tintin Tintin. is number 6. Number 6. Okay. Oh, at Sige. least, tama na. Oras na kain. Wayong gabi kapatid. Salamat, Gid. Alright, basta may text pa dyan. Wala na, ma'am. Oras natin 8:55, mas spin the wheel na kita. Yes, Sige, mga langga, so- makalagad. Salamat, Gid, sa tanan-tanan. Mayong gabi sa kay Sir Jong Jimenez Pama. Salamat, Gid. Because Sir Jong, Jong, ano gani, apelyado? Dira sa may Bangbang, no? Sa may Barangay 2, sa Sitio Bangbang, Rojas City. Okay, may spin the wheel na kita mga kaalaga. Hindi nyo siya makita siguro, pero mabatian nyo man. Wala First siya. spin, mga langga. First Tantanan. spin. Ipakita lang dito sa ilaw na bisan niyo makita. Lucky number Number 16. 16. Number 16. Oh, wala pa. Tapos may 15. Next. Dama pa. Okay, 5 numbers. Next number is pakita. Number 8. Number 8. Hala, mera! Sir Hernan! Congratulations! Number 8 si Sir Hernan. Malay natin Sir Hernan ba si Arini Groceries. Next lucky number is number 14. Si Joshua. Number 14. Si Joshua. Wow, sana may all. At least may nag-ano. Pala daog giniya si Joshua Gani yan. man si Joshua pero may gidya daog. Okay, next lucky number. Uy, number 1 kay Ma'am Jonah. Aba, Ma'am Jonah. Ibagay si Ma'am Jonah. Grabe. Pila pa ka number? Lagay 3. 1, 2, 3, 4 na. Isa na lang. Isa na lang. Okay. At least no, madamong nagano, naman nakadaog. That number 9, si Christian. Oy. Niya. Ibagid ya. Magadaog Amo na ya sila basta kwan ka man yan, no? Mahugod ka. Mahugod ikaw yung magsabat sa Okay. tupamangkot. Mahugod man ang mga daog ninyo. Oo. Alaga Jean, ano ang aton niya papremyo ang nagigad? Yeah. Ang last daton nga ginsend kay Alaga Jean is abe dahil lang. O dugay nagali siya. Ang last Alaga Jean nga. Ay. Ang last. So ang number one, ano nga number 1? May number 1 no nabunot. Si Ma'am Jonah, number 1 is Salamat, Ma'am Jonah. Thank you, Ma'am Jonah. Ahoy. I-reply na lang daw para makita niya nga daan. Paano sini? I-X lang na eh. Tapos, Ano mo, i-reply. paano? Diyan lang. Ha? Dito sa ano? Dito sa tatlo ka ano? Sa? Tatlo ka tundo. Dapat para ano niya, makita niya daan. Hello? Dahil lang ha? Ha? Okay. Ay, okay na to. Para makita niya nga daan. Okay na? Basta ang number 1 is
Thank you. Ang next, dalang number 14. Number 14 is... Ala, thank you, man! Ay, grabe man eh. Sino ang nagdag number 14? Si... Joshua. Oh, thank you so much, Joshua. Number Next number is 9. Kay Christian. Thank you, man! Thank you. Puro thank you. Dahil lang. May tari kay Tintin, o kagog na bunutan. Kay Sir Hernan, number 8. Number 8. Thank you, man! Thank you. Kay Ma'am Jonah, thank you. Number 16. Number 16 tani is 20 pesos galon. Sino number 16? Ang 500 pesos nga cash ara sa number 6 kay Tintin tani. Galing wala ka na wala na spin imo number. Ang isa ka na 500 pesos nga cash ara sa number 11. 11 si Quantani ka. Sino? Si Mayara Ma'am na pili. Jonah man, 11. Ay, Ma'am Jonah! Ikaw na naman tani, Ma'am Jonah. Tani makakadto ka na gid di ma'am no kay kung cash dapat kadtuan gid di. Hindi sa kay number 2 is 150 pesos nga load. Number 3, 20 pesos nga load. Number 4, 50 pesos nga load. Number 6, nambata na 500 pesos nga cash. Number 7, grocery. Number 11, 500 pesos nga cash. Number 13, 50 pesos nga load. Number 16, 20 pesos nga load. Kag number 19, 50 pesos nga load. Ay kanugon kung gipuno yun lang ni 5 gitani ang magdaog no, may 500 nga cash, may grocery, may 150 nga load or 50 pesos nga load. Kanugon guys no? Ay mano ta sini sa sunod naman matulog kita nga smile gyap at least anon ta lang. Pero kay Ma'am Tintin kanugon gid ako nabunutan lang gid sa tani siya gid yang daog sa 500 pesos nga cash bala dugay na bala wala may nagkadaog nga 500 yan ay sa mga kalagad naton kapamati please kami na nag-appeal kun taning 20 ka slot sa sunod sa Thursday May 27. Bantayan ninyo dapat mga ano pa lang mga 7:05 damo na sa bat. 7:05. Mga 7:30 damo dapat sa bat mapuno na tong 20 ka slots para limagid ang magadaog sa papremyo naton. Wala kaabot ko na si Sir Marvin. Tintin ahoy. Ala kashtani. Anon ta lang. Sige lang, iabot sa sunod ang iba no nga makalaga naton nga wala pa ka daog kay for sure no magadaog ka muna no. Kaya tag na gid ni sang kapalaran ninyo. Sige, wala ka na tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa tanan-tanan upod sa aton. Madamo nga salamat sa kay Maria Rica, may Pablo, Sir Marvin at Dunay, kay Ma'am Tintin Constantino. Madamo nga salamat kay John Ray, salamat sa tanan-tanan no. Sa kay Tita Malu, nagatutok sa aton kay Madam Yani Gail, nagpagwapagid. Kay Mama, hi. Sulisuyaw man sa ay. Sa YouTube siya galanta. Wow, sana all. Oo, syempre sa YouTube lang pwede. Kay Rafi Tolfo ma-flash ma-flash sa TV. Okay. Kasi Mama. Kay Mama Dela dira mayong gabi kag salamat gid sa suporta man no. Ang imo nga salad kag spaghetti no gamay lang ako na tilawan man kay ginubos nila. Abali Sir Kwan, DJ pag nanalo pwede sa Gcash. Oo naman, pwede. Sir Jong. Sir Jong sa sunod sa Webes ang gabi no. Yes. So standby ka na nga daan alas 7 pa lang para at least maka sabat ka na sa to pamangkot kag maka comment sa imong lucky number para malay naton ikaw mabunutan. Okay. Sige. Alright, at siya po diri sa ito'y pagpangalagad sa pangalan na lang sa itong station broadcast team sa itong overall chairman is Eminence Joseph Cardinal Advincula, sa itong Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Renflor at itong Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa atong Station Manager Reverend Father John Dave Ibalian, atong mga Technical Directors Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego kag atong partner technical. Thank you so much alagad Maria Jean Lorin Baldo. Naging kaupod niyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Hindi si Alaga DJ Yummy. Ay, hindi naman si Alaga DJ Pretty. Nga nagasili. Hindi importante kung gamay ka o hunda ko. Basta sa masakit kawin lamang mapahilayo. Kag basta ang imo pagtuo. Hantop kids sa makaako. Thank you so much and God bless Pilipinas! Bye-bye! Cha-cha! Good night! Love, love! Love, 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 love! Oh.
Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tubtob alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Il Signore mi rende uno strumento della vostra pace. Lord, make me an instrument of your peace. Dove ci lasciarlo seminare l'amore. Where there is hatred, let me sow love. Dove ci è ferita, Ikaw nagapamati sa emergency broadcast sang 88.1 Kader FM. Ini nga istasyon ang ginapanag-iyahan kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center, ukon Caritas Capiz, nga may 600 watts power sa 88.1 MHz kag may pahanugot sang National Telecommunications Commission. Ang amon nga istasyon kag opisina nahamtang sa St. John the 23rd Building, Archbishop's Residence Compound, Lawaan, Rojas City. 88.1 Kader FM is now signing off.
Mga kauturan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Stop.